Yo, ma'am sir! Welcome back sa akin channel. Ako si Seph Bantilan. For this video, isi-share ko sa inyo kung paano gamitin ang Canon 1200D as a webcam para sa ating live stream. Pero bago natin simulan, huwag kalimutan mag-like, subscribe, hit the notification bell na rin para ayos tayo, diba? So, magsisimula na tayo! So ayun nga ma'am sir, so ang kailangan natin syempre yung camera natin, USB connector, super na gagamitin natin para magamit yung camera natin sa ating live stream. Ang una natin gagawin ay mag-download, so punta tayo sa Google Chrome. Search natin dito, Canon 1200D Utility Software. So i-click natin to, download drivers. Medyo umulan sa labas. Yan. So, EOS Utility. So, ang Canon kasi is meron silang mga free software para magamit natin yung camera natin through computer or may remote natin, diba? So, check for the available downloads. So, i-click natin yan. So, i-click mo na yung download. Pagkatapos mong ma-download yan, install mo lang, sundin mo lang yung process sa kanyang installation. So ayun mga ma'am sir, so naka-install lang nga tayo sa ating computer. So i-open na lang natin siya. So click na utility. Search natin. So ito, EOS Utility 2. So i-click natin to. Yan, so makikita natin hindi pa naka-on yung camera natin. So kailangan natin siya i-turn on. Ayan. I-click natin itong camera settings remote shooting. Yan. Dito pa lang mga ma'am sir. So, pwede na tayong maka-tick shot or maka-control sa ating camera. Like, kukuha tayo ng pictures. Or, i-focus. Ayan. Click natin para picture. Ayan. So, nakita yung kita yung close natin. So, ang kailangan natin dito mga ma'am sir is live view shot. So, i-click natin to. So, mag-change siya so, sa live view. So, adjust natin. Kita yung hindi maganda. Ayan. So, ayan. So, hi! Nandyan na. Yung background ko is green. Sinusubukan ko kasing mag-green screen kaso hindi maganda yung kinalalabasan. So ayan ma'am sir, so meron na tayong ayan, so handa na itong gamitin para sa ating live streaming. So next natin is i-open yung live streaming na software. So yung ginagamit ko nga pala ay OBS Studio. So, libre din niyang magagamit for live stream. Siguro, yan yung mga ginagamit ng nagla-live sa mga laro, di ba? So, mag-open tayo. So, yun ma'am sir. So, nandito na tayo sa OBS. So, next natin gagawin is mag-a-add tayo ng camera. Plus sign, tapos window capture. Yan. So, camera ang lagay natin ito. Ayun. So, click lang natin ng okay. Tapos para matestingan talaga natin, mag-add tayo ng laro dito. So nagpatakbo ako ng laro. So conquer. So i-add natin. Window capture pa rin. Tapos games. So hanapin natin dito. I-change natin tong window. So conquer. Ayan. So natatabunan yung camera natin. So i-drag natin siya up. Yan. So next, gagawin natin mga ma'am sir is tatanggalin tong nasa itong side, itong dalawa. So hold lang yung alt tapos drag. I-drag mo lang ganyan lang. Yan. Hanggang masama tayo lang yung makikita. Yan. So paliitin din natin, da-drag lang natin. So ikaw na bahala kung saan mo siya ilalagay, di ba? Ayun, ma'am sir, so ganun lang kadali. Pwede na natin gamitin ang Canon 1200D para sa ating live stream. So sana may natutunan kayo ngayon sa akin. Kita-kita ulit tayo sa susunod kong upload. Once again, ako pa rin si Seph Bantilan. At huwag kalimutan mag-like, subscribe, hit the notification bell na rin para ayos tayo, di ba? So bye-bye!